Bali po, nanay, delivery, cash on delivery po siyang food. Hindi po namin alam. Kami lang po yung nag-deliver. Bali po, kasama ko po pala, nag-video lang po para updated po kami sa mga deliveries namin. Pwede po ba kayo sumama sa amin? Video mo kung paano. JFS, isang masayang umaga at araw na naman ang ating sisimulan dahil ang JFS Petals in Services ay hindi pa rin titigil sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay pangalawang car trunk na namin sa taong ito, pero makikita nyo naman napakaswak at sulit na naman ang tiwala na binibigay nyo sa amin. So ngayon naman ay pupunta kami sa Calabanga, Camarines Sur upang sorpresahin ang napakaswerteng nanay o lola na silorpresa ng kanyang mga anak. So tara na't kilalanin natin ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong umaga. Meron tayo ditong bubble balloon na may happy 77th birthday mama and we love you. Meron tayo ditong 3-in-1 na pinagsabay-sabay na flowers, chocolates, and money bouquet worth 3,000 pesos na ibibigay din natin sa kanya. At meron din tayong mahiwagang customized cake na napaka-cute na ibibigay din natin sa kanya ngayong umaga. At syempre meron tayo ditong patarpaulin na may happy birthday Mama Bina and we love you. At may mga background pictures naman dyan ng kanyang pamilya. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals in Services, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors na hindi titigil sa pagbibigay ng saya sa inyong lahat mga ka-JFS. Again, Happy New Year! At tara na't simulan na natin ang pagbibigay ng sorpresa ngayong umaga. Sa Barangay Paulbo, tara na't samahan niyo kami kung asaan ang ating maswerteng nanay na bibigyan natin ng swak na packages ngayong umaga. Kasi mother. Mother, ano ba ni mother? Bina. Albina. At Edna nakalaga. Albina pala nandito. Albina Casero po nandito. Arokbuk. Albina Arokbuk. Ito pala. Okay. Nandito po. Ba't pa nga ni mother dito? Albina Arokbuk. Okay. Nasaan po siya? Orders po, parang po sa inyo. Albina Harokok po. Bali po, nanay, delivery, cash on delivery po siyang food. Hindi po namin alam. Kami lang po yung nag-deliver. Bali po, kasama ko po pala, nag-video lang po para updated po kami sa mga deliveries namin. Pwede po ba kayo sumama sa amin? Video mo kung paano. Ha? Talaga. Dahil man po, pwede kayo nanay sumama po para po makita niyo po yung foods na pinadeliver po sa inyo. Saglit lang po. May bayadan. Google pa akong bayadan. Agya po, cash on delivery po kaya ito. Mas gani, oh. Tara po. Ano? Tara nanay. Grabe ba tayo Nalayan ko po kayo. Yan. Paano pagbayad? Naman nga ni kung pagbayad. Ay nanay, igwa kong pambayad aram po. Charot lang nanay. Ini pong kotse ang regalo ko sa inyo, charot lang. Halika dito nanay. Halika po dito. Yan, dito ka nanay. Nanay, ilang taon na po kayo?
kayo? Intiro ako mo yan, 77. Ngayon po, 77. Wow, napaka-lakas niyo pa rin po. Bale po, ito pong nga. Sa ano rin mahal na Diyos. Ay, opo naman. Siyempre, for the guide of... Siyempre, ang Panginoon na siyempre nanginginot sa tuyaw. Mayaw ng iba. Okay po. Opo naman. Kita araw-araw. Opo naman. So, nanay, andito po yung foods. Gusto ko po, kayo po ang magbukas, pero po tutulungan ko po kayo. Okay lang po ba? Ayaw nila. Okay. Sige, nanay. Halika dito, nanay. Sabay tayo, ha. 1, 2, 3! Wow! Happy birthday, nanay! Ayan, may pa-confetti. Ayan, meron pa tayo dito. Meron pa. Ito pa. May regalo pa kami sa inyo. Ayan pa, may pa-tarpaulin, nanay. Harap kayo dito, nanay. Ay, may mag-bless muna. Sige, may pakis muna. May pakis. Nanay, halika dito. Nanay, halika dito, nanay. Ito po, regalo ko po to para sa inyo na pinapadala po sa inyo ni Ma'am Edna Casero. Ayan pong regalo na yan ay para sa inyo. So, tanggapin nyo rin po tong 3-in-1 bouquet namin na may 3,000 pesos, may chocolates, and may flowers. Harap kayo dito, nanay. Harap kayo dito. At syempre, itong bubble balloon din po para po to sa inyo. Ibababa ko na lang to kasi baka pumutok. At eto rin po, isuot nyo rin po ang aming lucky sash na may happy birthday para yan sa inyo, nanay. Isuot nyo, nanay. Isuot nyo yan. Isuot nyo kasi kayo ang lucky queen for today. Ayan. Sige, nanay. Okay lang yan. Wait lang. Ayan. Ito, nanay, hawakan nyo. Yan pong lahat para po yan sa inyo pinabibigay ni Ma'am Edna. Itong bubble balloon customized cake na mukhang-mukha naman po talagang mukha, may ano pa may nunal pa po dito sa ilong. Tapos ayan pong 3-in-1 na bouquet para po yan sa inyo. At syempre may gusto po akong basahin na letter na pinabibigay din po ni Ma'am Edna. So gusto ko po mapakinggan nyo yung message na to ngayong umaga. So wait lang po. Sana all, may flower po kayo na maraming pera. Ito po yung message ni Ma'am Edna po para sa inyo. Ayan, tanggalin ko muna yung mask. Happy birthday sa sakuyang magayon na mama, na sakuya man na sinugadan sa kagayunan. Maliyasig na. Maugma po ako asin ang sakong pamilya dahil inabot mo ang edad na 77. Salamat sa Diyos sa padagos na kusugan na pigtatao sa imo araw-aldaw and sa padagos na pag-iingat niya sa imo. Pag minahali ka sa harong asin sa pag-uli mo. Salamat na sa edad mong ini, mayo kang bulong na pigiinom, kundi ang food supplement para padagos kang irayo sa anumang kamatian. I-enjoy mo lang pirmi ang buhay habang may kusog pa, and daay magpara problema sa mga bagay na mayong kwenta. Kung ano man ang kaipuan mo, tawag lang sako, ta sa abot kang sakmuyang magakaya, itataom yan sa imo. Kami na mga aki mo, padagos na aatamanon ka, asin mamahalin ka. Pati ang sa imong mga makuapo, harayok man kami pirmi, ikang nagigurumduman mi. Ingatan mo pirmi ang sadiri mo, iwasan mo kakano ng mga bawal na daay pa sa imo nakakapagpamati, daay magparaluwas na may virus pa. Pirmi mag-face mask at face shield kung may dudumanan ka, asin magdaranin alcohol pirmi. Asin payong para kung mainit o mauran, may panangga ka. Yan lang ma ang bilin ko sa imo, asin mayo na akong masasabi dahil aram kong sobrang alagaman kami sa buhay mo. Siring ka man sa muya kaya hanggat may pagkakataon, na arog ka mi, gusto mi ikang maging maugma, dawa naghihibik ka. Ha ha ha. Prayer ko, na lalo kang tauwanin makusog asin nalawig na buhay, asin ma-enjoy mo ang aldaw na ini, kairiba ang mga tugang ko dyan. Asin magustuhan mo ang pa-surprise ni Mayora. Basta sobra mi ikang namumutan, happy birthday mama, love love pamilya ni Edna, Bulian Silang Cavite. Ayan po yung message ni Ma'am Edna sa inyo. Maraming happy birthday, nanay. Again, everyone, our lucky mother for today. Pero hindi pa po dyan nagtatapos, nanay. Meron pa po akong ipapanood sa inyong video message na bati din po ng inyong pamilya. So, nasaan yung video message natin? May mga video message tayo ditong hinanda. 1 taon po itong pinagandaan ng inyong pamilya. Ayan, nasaan na. Ito po. Gusto ko, nanay, panoorin niyo po itong video message na to. Halika dito, nanay. Lapit ka po sa akin.
Nakikita niyo po ba? Ayan po nanay, kayo po yan oh. Isa, ano kami? Sa Baguio. Ayan nanay, may mga gusto pong mag-message po sa inyo na pamilya niyo. Happy birthday. Sana magpapagalan sa buhay mo. Buhay mo. Para sa mga. Para sa mga. Hindi ka dapat magpapabaya sa sarili. Asintawan. Lola Bina! Happy birthday! I love you. Miss you, Lola. Enzo, happy birthday. Lola, ingat po lagi. Good health po, Lola. Love you, Lola. I miss you. Lola! Ito si Enzo. Enzo. Happy birthday, Lola Bina. More birthday to come. Hati sa muyang pagkita. Mama Bina, happy birthday. Patuloy ka po sana gabayan ni Lord sa araw-araw. Ingatan. Bigyan ka pa niya ng maraming taon. Mabuhay dito sa mundo. Bigyan man namin laging kasama. Kahit ka na pa nasa puso. Ingat ka palagi dyan. Ingat ka palagi namin. Hello ma! Happy birthday! Mag-ingat ka dyan. Hindi mo papabayaan ang sarili mo. Love na lagta ka dawa. Minsan mo lang kita maabutan. Yaw mo sa puso me. Ma, mag-ingat ka kami. Hindi mo paparisipan ang mga problema. Sana maghaba pa ang buhay mo. Yaw na kami sa gilid mo para sa mga problema mo. Hindi mo kaya. Yaw kami para magpatay sa imo. I love you ma. Happy birthday. Happy birthday po. Love you po. Mag-ingat palagi. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Mario. Hello ma. Happy birthday. Ingat. I love you. Mayo, Hi, Tibina. Happy birthday. Sana maging malusog at malakas ka pa sa mga darating na kaarawan mo. Happy New Year. Wish you po. Bye. Nay, happy birthday. Sana dahil ka magkabutan ng ilang na malakas, makusog ka pa. Dahil ka malingaw sa Diyos para dahil ka pabayaan. Ako, nakalimper kita sa pandemya, wala kita ng mga kwarta. Ako hali ako dyan nasarukan daw sa Erika. Pero ako nakalimper sa inyo dahil sa may lubong. Lubong kang gadan. Yan, happy birthday. Nay Bina, happy birthday. So yan po yung video message po na galing po sa inyong pamilya. So sana po napasaya nila kayo sa mga bati nila dahil nakikita mo, pero nag-visit kasi nanay duman sa sarong nagbati. Pero may kaanggutan sila. So again everyone, our lucky nanay for today na si Ma'am Albina Harukok all the way from Calabanga, Camarines Sur na binigyan natin ng masaya at suwak na sorpresa. So ngayon nanay, ipapablow namin sa iyo ang napaka-cute na customized cake na mukhang-mukha mo po talaga yan. Pinagawa pa po namin to sa ibang bansa. Charot. Charot. Ayan everyone, masyadong emosyonal pero masayang-masaya ang ating nanay for today. So ngayon, ipapablow natin ang kanyang napaka-cute na customized cake. Bago yan, kakanta muna tayo ng happy birthday. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
happy birthday! Happy birthday to you! Ayan, nanay. So, i-blow natin ang iyong napaka-cute na customized cake. Ah, ayan. Ayan. Make a wish, mommy, and blow your candle. Ay. Happy. Ayan! Nauna yung pag-ano. Okay lang yan. Okay lang po yan, nanay. Happy birthday po sa inyo. So, nanay, it's your time to shine. So, gusto kitang hingian ng mensahe kasi makikita yan ng pamilya mo po. So, anong gusto niyo pong sabihin, nanay? Sa kuya. Happy birthday. Sige lang, nanay. Okay lang po mag-ipig. Basta ang sipon pupunason. Ayan. Charot lang, nanay. Eh, ano muna natin tong bubble balloon? Pwedeng pahawak muna ako ng bubble balloon nila, nanay. Tagabos kong mga ate, Halika dito, nanay. mga Isok ka dito. pamangkin. Dakulan sa kuya. Sige, nanay. Opo ka na. Charot. Ah, sige, nanay. Dakulaan sa kuyang kaugmahana. Maski nga ning mayo digyan sa kuyang ibang mga kialagan. Nagpapasalamat ako sa lawig ng panahon. Ngunyan lang ako ni naramdaman. Salamat sa kawo. Salamat. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. Thank you. Ano pa po, ma'am? Wala na? Wala na. Wala na. Kaya pa, nanay. Halika dito sa tabi ko, nanay. Wala na, Happy wala na. birthday po sa inyo. Sana po ay more birthdays to come pa din po ang dumating sa inyo. And sabi nyo nga kanina, hindi hahaba ang buhay kung walang guidance ni Lord. So, palagi po kayong babantayan ni Lord God. Napakaswerte nyo po sa inyong mga anak. Para po to sa inyong mga sorpresa na ito na ibinigay po. Kami po pala ang JFS team from San Fernando. Sana po napasaya namin kayo, nanay. Masaya ba kayo? Masaya? Masaya ba? Masaya. O, paano yung saya, nanay? Pakita mo yung smile mo. Pakita mo yung smile. Masaya? Oo, paano yung smile lang masaya? Yeah! Ayan, so hindi na natin pipilitin ni si nanay. Again, nanay, happy 77th birthday po. Thank you po, and sana mag-enjoy kayo sa celebration nyo ngayong Sana araw. makamot pa ng 100 years. Ay, wow! Ay, ipag-pray natin yan, nanay. Ipag-pray natin yan. Dito ka lang, nanay. Huwag ka lumayo sa akin. Again, our lucky nanay for today, si nanay Albina Harukok, all the way from Calabanga. Muli na naman natin nabigyan ng saya at sorpresa. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors. May gusto ka pa bang sabihin, nanay? Napasalamat na lang ako. Oh, nanay, mag-I love you ka na lang po. I love you sa gabus. Na tarabang, nag-pray sa akin. Salamat. Ayan! Happy New Year po! Nanay pala sa inyo. Happy New Year po. Again, we are the JFS Petals in Services. We don't just create but we captivate. Magbabay ka naman, nanay! Magbabay ka, nanay. Bye-bye! Bye-bye! Salamat.